dried papaya chips, instant kinalas, wine made with different flavors at marami pang iba. Ilan lang yan sa tampok ng mga innovative food products gawa ng mga micro, small, medium enterprises o MSMEs sa Camarines Sur. Sa isinagawang trade fair ng DTI Camsur na pinamagatang Delicioso sa isang mall sa Naga City. Isa sa mga exhibitors na nagtampok ng kanilang proudly made product ay si Catherine na nakagawa ng chili paste with a twist na mula sa kinayod na nyog. Sabi niya, sige, i-try ko mag-gibo ng chili paste, pero let's put some twist on it. So, chili paste siya, pero iba siyang mga different variety of coconut. So, we're using coconut milk. Itong purong gataa, itong dinajak sa market. Arog kato siya kaburo. Tapos, we're using here coconut meat. And, ang kakaiba digdi is, iba siya ning tinutong na coconut milk. Ang mga estudyanteng ito mula sa Governor Mariano Villafuerte Community College sa Libmanan, itinampok rin ang kanilang upo tart. Ang nagsimula lang po talaga itong upo tart ay napanaginip lang po na isang member ng company kung sino gumawa po nito. So, napanaginipan niya lang po na pwede palang gawing upo tart, yung gulay na upo. Malaking bagay umano ang aktibidad para sa kanilang mga entrepreneurs, lalo't nabigyan sila ng pagkakataon at avenue na maipakilala ang kanilang produkto. Ayon sa DTI, ang ganitong trade fair ay mahalaga upang mapalakas ang lokal na ekonomiya at mahikayat ang publiko na tangkilikin ang sariling atin. Trade fair is a very good platform where we can entice a lot of buyers, shoppers, and consumers to buy products. So that's one. And also, through trade fairs, they are able to have market link with some potential institutional buyers. Yung mga buyers na every now and then will buy, take orders of their products. Actually, that's what we look forward to. Yung mga innovation, innovative products is very important kasi yun naman talaga ang goal ng DTI, to continuously develop new products. Kasi ang ating mga buyers, very choosy na ngayon. So, you have to respond to what the market needs. Nagpasalamat ang DTI sa suporta mula sa stakeholders tulad ng provincial government ng Camarines Sur dahil sa suporta sa mga MSMEs at kani-kanilang produkto na malaki ang potensyal na mai-market hindi lang sa domestic, maging global market. Very supportive sila. Kaya I'm so happy nga with Camsur because most the private and the government sector, lahat nagpa-participate sa mga ganitong project. Actually, from day one, very supportive talaga yung ating provincial government. We started this partnership with then Governor Luigi, now Congressman Luigi, and then nung maging governor naman si Governor Elray, napuntigin natin to. Talagang they really support every single development. And sabi nga nila, talagang in business, talagang there's really hope for any local economy to grow. That's why 100% yung support ng ating provincial government through Governor Elray. Tatagal hanggang Abril 27 ang trade fair. Nick De La Cruz, CSN.